po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay may ipapakita pong recipe sa inyo si Mama Yets. Magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na to ay gagawa na naman po ulit tayo ng panibagong flavor ng ating ice candy. At ang gagamitin po natin ay itong ating butterfly pea powder or glutamate powder po yung ating ice candy na gagawin ngayon. So ito na po yung ating mga sangkap. Siyempre, ang gagamitin natin ay itong ating butterfly pea powder or glutamate powder. So maglalagay po ako nito ng mga 2 teaspoon or hanggang 1 tablespoon. So, depende po yan kung gaano katingkad po yung gusto natin. And then, itong ating tapioca starch or cassava flour na 1 cup. Pwede rin po tayong gumamit ng cornstarch kung gusto natin. Isang lata ng evap milk. Isang lata ng condensed milk. 1/2 cup ng powdered milk. 1 cup ng white sugar or pwede rin po yung brown sugar. 10 cups ng tubig. Yung ice candy wrapper na gagamitin natin na 2x10 ang size. At saka gagamit po tayo ng imbudo or funnel. So, yun na po lahat yung ating mga sangkap na gagamitin. Ngayon, bago natin simulang lutuin po yung ating cornstarch or yung ating cassava flour, tutunawin po muna natin yung ating cassava flour or cornstarch. So, dito sa ating 10 cups na tubig, kuha lang po tayo ng 1 cup. Bali, dito po natin i-dilute or tutunawin muna yung ating cassava flour or cornstarch. Yan. Paghalo-haluin lang natin hanggang sa matunaw po itong ating cassava starch. Itong paggamit natin ng cassava flour or tapioca starch ay laking tulong or nakakatulong para yung ating gagawing ice candy ay maging malambot. So, ito po yung pinakasikreto sa paggawa ng ice candy. Pagkatunaw na po itong ating cassava flour, tatabi muna natin para masimulan na nating pakuluin yung ating 9 cups na natira na tubig. Kuha lang po tayo ng malaking kaldero or kawali na pwede nating paglulutuan. So, dito, ibubuhos ko na po yung ating natira na tubig na 9 cups. At pwede na rin po nating sindihan yung ating stove para mabilis po itong kumulo. Ayan, hihintayin lang po natin to na kumulo. Babalikan po natin pagka kumulo na. Ngayon kumukulo na po yung ating tubig, so pwede na nating ilagay itong ating glutamate powder or butterfly pea powder. So, lalagyan po natin to ng mga 1 tablespoon muna. Titingnan natin kung gaano siya katingkad or kailangan pa ba nating magdagdag. Mas magandang ihalo natin siya sa mainit na tubig para mabilis po siyang matunaw. Kung fresh na glutamate naman po yung gamit nyo, papakuluan nyo lang po yung bulaklak ng glutamate, tapos yung pinagpakuluan nyo nun, yun po yung gagamitin nyo na yung pinakasabaw ng ating ice candy. Yan, pagka natunaw na po yung ating powder, pwede na nating isunod yung ating natunaw kanina na cassava flour. Hihinaan lang po natin yung ating apoy, tapos dahan-dahan po nating ibubuhos. And then, paghalo-haluin po natin. Haluin natin kaagad para hindi magbuo-buo. Ngayon po, pwede na nating isunod itong ating evap milk. At saka itong ating condensed milk. Ayan, tapos ngayon ay paghalo-haluin na po natin. Yan, napaka-healthy po itong ating ice candy ngayon kasi po yung gamit natin ay yung glutamate powder. Kasi alam naman po natin na yung glutamate ay marami po siyang health benefits po sa katawan natin. Ngayon, pwede na din po nating isunod itong ating powdered milk. So, ito ay optional lang po kung gusto nyo pong lagyan. Or kahit nawala na po, ay okay lang. Kasi gumamit na po tayo ng evap at saka yung condensed milk. So, kung nagtitipid po kayo, pwedeng wala na po itong powdered milk. Haluin lang natin para matunaw din yung powdered milk na nilagay natin.
Ngayon po ay pwede na nating isunod itong ating 1 cup na sugar. So, pwede po tayong gumamit dito ng white or brown. Bali, kalahati lang po muna yung ilalagay ko, tapos titikman ko para matansya natin yung ating tamis ng ating ice candy. Hindi siya susobra sa tamis. Halo-haluin lang natin para matunaw yung sugar. Tikman po muna natin para malaman natin kung kailangan pa bang ubusin natin yung 1 cup na sugar. Medyo matabang pa, so uubusin ko na lang po lahat itong 1 cup na sugar. So, titikman po natin ulit. Tama na siya. So, tamang-tama lang po yung 1 cup na sugar dito sa ating 10 cups na tubig. So, ngayon, ready na po ito. Pwede na po nating patayin yung ating stove at saka pwede na nating ilipat to sa malaking lagayan or malaking bowl para mas mabilis po nating mapapalamig itong ating mixture. So, babalikan po natin to mamaya pagka lumamig na at masimula na po nating balutin to. Ayan na po, ito na po yung ating mixture. So, malamig na po ito. So, ready na po natin tong babalutin ngayon sa ating ice candy wrapper. So, kakailanganin po natin ng measuring cup at saka itong imbudo or funnel para mas mabilis po nating maibalot yung ating ice candy. Ngayon ay simulan na po natin yung ating pagbabalot ng ating ice candy. Ngayon, kuha lang po tayo ng plastic and then lagyan natin itong ating funnel or imbudo and then kuha tayo dito sa ating mixture ng mga 1/2 cup. So, depende po yan sa inyo kung gaano karami po yung lalagay nyo sa inyong plastic. Yan, tapos hihigpitan po natin yung ating pagkatali. So, sa 1/2 cup po, ganito po siya kalaki yung ating ice candy. Yan, gagawin lang po natin to hanggang sa matapos po natin, maubos po nating maibalot lahat yung ating mixture ng ating ice candy. Ayan, ito na po lahat yung ating ice candy. Naibalot ko na po lahat. So, binilang ko po to, umabot po tayo ng 30 pieces. So, ngayon, ready na po natin tong ilagay sa ating freezer. At pagka tumigas na ito ay papakita ko po sa inyo. So, pwede natin itong ilagay sa ating freezer ng 6 to 8 hours or pwede rin po hanggang overnight. So, yan. Babalikan po natin pagka matigas na po itong ating ice candy. Ito na po yung ating ice candy. Matigas na. So, ngayon, ipapakita ko po sa inyo yung texture ng ating ice candy. Ayan po. Ito na po yung ating ice candy. Napakalambot niya po. Ito na po ang ating Glutenate Ice Candy na ginawa po ni Mama Yeps. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!